Kay ka. Kay. Kay. Saan ka? Kay. Ay, dito ba yun nilagyan ng ano, oh? Ng mga bubuyog, ang lalaking bubuyog. Kaya sa harapan lang po ito ng bahay. So, sobrang nakakatakot talaga mga langga. Oh, then, dinadaanan po ng mga tao. Kaya, nako, aware po sila. Tabi-tabi, ang ganda po ng sinag ng araw na ito. Reflection po dito sa puno ng mangga na ito. Ganito lang at around 8 o'clock in the morning. Sobrang tahimik mga langga. Walang katao-taong dumadaan. Ako lang po ang nandito sa labas. Ang ganda po ng dewdrops. Ayun. It's an art of dayami, Hugon grasses. At saka ay, ano gani ito? Nakalimutan ko na ito. Kay, saan ka? Kay. Ano kanang tawag dito na damo na ito? Kalimutan ko. Simpleng damo mga langga, pero makikita mo talaga yung beauty niya. Ayun, ito. It's another. Meron po siyang bulaklak. Ang ganda po mga langga. Ganito po siya, mayroon po yan siyang seeds. Noon mga bata pa kami, kinukuha po namin yung mga itim. Tapos ilalagay po sa tubig. A nice reflection ng sunrise. Ayun. Makikita mo pa po ang sunrise. Ganda naman nito. Ano to siya, herbal ito mga langga. Yung ano bang tawag doon, magkaroon ka ng pasa, pwede mo po yan siya itapal or sa Ilonggo pa ihampol. Ayun. Mayroong helicopter, ayun, may dumaan na helicopter. Then marami pong mga amorsiko. Ayun, pag dumaan ka po dito, didikit po ito sa inyong dalikay, sa inyong mga palda. Dali lang kong. Dali lang.
Sobrang tahimik. Wala pong mga katao-tao, mga langga. Ito lang yung nakakatakot na area. Kasi hindi pa siya malinis. Parang pakiramdam ko mayroong taong sumisilip. Kay! Ali, ali, ali. Sayang ba tong puno na to? Oh, kamunsil, mga langga. Magbunga pa sana yan siya. Ang sarap pa naman ng bunga niya yan. Ayan. Ka-cute. Ito herbal din po itong mga langga, oh. Tawa-tawa. Pag nilalagnat po kayo, kukuha lang po kayo niyan. Pwede din isali ang gamot or pwede din hindi. Then ilalaga nyo po at saka iinumin. I remember before yung baby pa po si Ace. Madami po masyado kasi yan dito. Tawa-tawa po yan. It's herbal. Ngayon konti na lang. Itong aking aso na ito, oh, sama-sama. Si Sky ko. Sky. Nakalimutan ko ba ito klaseng damo na ito? Oh, maganda din ba ya itong mga bulaklak niya? Common masyado. Ayun, mayroon pa po kayong naririnig na ibon. Tabi-tabi. Si Sky. Say hello, mga langga. Sky. Sama-sama talaga si Sky. Okay, nandito na rin ang isa, si Daya. Daya, samahan mo si Mami. Ay. Ito, mga kapitbahay. I love. Ay, may bunga na pala ang saging nila, oh. Ay, kaganda ng ulap. Ang blue. Toy! Ako to. Ang ganda. Clip nyo po dito yung bundok. Overview. Ayan, nandyan pa rin si Sky. Toy! Alina, alina, alina. Uwi na tayo. Maputik kasi umulan kagabi. Pero mga after 2 hours hindi naman tumaputik. Matutuyo na.
Sis kayo mahabol. Dahil si Daya. Namatos oh. Ayaw.你起码在乎你，你知道吗？什么什么人知道吗？不知道，不知道。不知道。什么人不知道？我看你修清平，看你知影。我们的小孩子也是不知道。小孩都不知道。Kitang manok. Manok. Manok.